Ay, punti ba na ni Kakamauri na kami kanti kaya bayo sa mga kosi na pinag tayo kayo sa mga kain na ni mga Borau na Taeka tapu ino tayo kayo. Ay rakawa tayo tayo. Ay rakawa tayo tayo. Yaki buit tayo yaki buit tapong. Ay si ruay wa tayo kaya si ruay wa tapong. Ay to kinabe. Ara Borau ino Taeka. Namita po ayam po ayo. Ngayon, yakakamauri kami, ay sumain kami, nakon, rakawan tayo di kongora, nakoy min tayo, kaya rakawan tayo di kami ni Borau na Taeka, etabu, inon tayo. Ko na memauri tapa de, kongora mayay, yabu sumay ko mede, tapa na may duro, nakakawagin tamera Jesu ben ronira, nakain ronira, ngayon naman kami, may muna ni Karakuha, ato kinam. Yaki maninga tayo kaya, kaya ongora na radio. FM 89 tao ko katangan dita pada ko binayay ya kami uri ko na pa inundi tayo kayo ko na uri dita pada ko ngorama yay ay kami uri ko na pa ngwede ko meta ko live yon de Facebook de YouTube dita pada ko meta ko mayay ya kami uri ko na pa inundi tayo kayo ya pusumay ko na pa na ko nera ko ngora te Borau inundi teka ara kawan tayo ki kira kawan pung di Borau tayo ay ko ay imanya sinawaga ko naron na riyasan tiagi na may mainan bungay gasan nako pusta ki kawara sa ki kawang akira busiya kin tamin jasu ari na ko nan roni re non tayo kayo inon te Borau de te kali sina Borau ken tayo sina busiya tamin jasu te tabare ko menayay sina kada bo jawa wari de ke pasina tataro ni kawkira sa peraki anda taro tamera jasu siniboy ko askai tau ibugin timetuan am tangira ko roy na koira si kai tau ko ibugin tangay na esan to ki mayrora o si kai tau ko dikit jaswa kasi ko nandi pakain tepong nga po way inanon de tayo di kayo tamera sinang mga arita na ba ara Borau inanon namtek sa bubusi ko tamera ko na ronira ako na busumayra pana si may kaspong nga de metam tayo si timetuan iburen tayo na narayang o naramakuri ara teta ni kawai ara tartar o pay ka dikit jaswa kasi ko nan ni Koroy saya kana ko yun mem kanta ninga. Sa busi ko tamera pa ko na busimayra on kaparayara bure on karikida pa na si may kaspo ngay de metam detay. Sa busi ko rana kina inom tami meroy pa na kairi ra inom namteka pa sinakain ni Borau mengayon nanganira to ko na limeta to notan namteka sinari yakin tayo. Siman sa sagman nga tekan duwari na tekin namtekan tayo pa kunangan na de Marurung to korakor. Dinugoriya Bayan ako ng takaruay ang teka, naku yung tayo di kayo, may apuray man ano. Kakapayay na may mo na yun, ikarukwat to kina. Ako karoy na makulito wali buwaka, rin ako ng kakirwe, aron ng oray kina ng teka, di tayo. Pay kaya nataro ni kaniko, ilon Kristo Yesu, ade po ni ngay yaraw, awar sa kamyaw, kaway na ni kaniko. Amen. Ay, di tayo, sinabusumaya, kain pondiki, akyaraw niyan, tayo di kayo, pa anangan nira, kunay at chokoranan, ako ilan tayo. Aya sabu sumaya kain pondiki na ko mo kay pa nanganira kunay at chokorana na ko ren tayo kambasin ta ba kain pondiki sabu sumaya kami na ko mo kay
Ay, okay, depende na rin, ni katawrawa kaya ako na yakan po ni ay kan katano tadi kina ko mi kan je kaya payo, na kontesan de ay may rayo enayay disusuay na karawa ki on tiri tatan rara o disukan. Ikay na pen tapon na payo. Ah, era ni kakawag pa sinatay pa ay warang kay sukar ay wara di tatan rara. Tapi tay si sukunan taray na patar pa si merurung pa si kairak. Ang ayar rara ya ben yeta yeta. Ayari dakauding na kontesan de ayo enayay disusu ay na karawa ki bugin tiri tatan rara o disuk. Kampasin na sangan ni rin kanin pundik. Test. Okay, 1, 2. Ay, si kakarapaya kain pundigi. Kampasin na ba kan pundigi ko na miyari kamasan na kanina nun de tayo kayo man ko na miyari kam ang kanina de nakuwin tayo kay. Sina mga busumaya kan kain the group na nila may pairiki. Sina busumaya kan the group na nila may pairiki. Kaya tabi nagigera kan the group na nila may pairiki. Na mga ro na dikite takatano tadi san tabi kay may maina. Disusun di bugin diri tatan ro diso ka. Ko kan tayo patira. Yay timisin ako na ko nang to kayon. Ang kana ko to yon ti misin kain kasi ni ane. O ti misin nani. Ina ko si pa ni kapen agyamen ira batam. Ina ko sa pamay sira tigidi sira batam. Ina ko sa na pamay sira kura-kuran na masides ge may sin na masides. Ina ko sa na kakira din ra batam. May sira kura-kuran din ra batam. O may sira teran inanon ra batam ni kapen. O ani ta kain kasi ni nakabonga naki. Na kondesan de may rayo ibugin di susu. Ayade. Ngana ko kan taya. Ang kanakukan noria, ang bun kan natana baro ni merungin na batam. Rogo pa yay demisina na kuna katukaki ay nakapara-para iwain ka ben aki amin na ila batam. Roana kime ano mga ana tuwas tines iminte susua de kosta ni koray. Sa ubus ma yari kan pwede kaya araw kan tayo kambesin na pa. Eh, eh, eh.
kauringay di gitu ya. Kaya entah metang remind me till Lord. Kampasin na ba, kain ba digi? Ano ko na miyan nagtamero ay kawan. Entah betul ya sebunin bandingan ako. Ina ni miaura yo. Ang kana ya itemen ero kana ben wili digi. No, ni ya kain do tabayan ko royan. Sila way bugina betang idi ara batar. Mas mani nga bangay ta kauringan. Men tabayo wari nga ya anak kauring tuwe na koira. Kampasin na ba, kanya sin detayo sinang rokon dita ya sinang ngani ni ya rakabene nani temuan nani na yo gitu temuan ide rayo at the team song stop simaya kain de grupo ni kabene kain de kuaya baka maben ni kira ko mo ikay pas na kana ko at team song imay na rin sinadin na ko nung karon tayo kayo kaya punta ben kira ke ni kira na ko mo ikay kain de kuaya kain de grupo nani ni kabene ikan mga ko kali de takatan tari ni mga raw na dikitutan na di inari na natakin na birumi kandi John Wayo kauring jenis pang kana sinaro kon susu sinarian nagi amarake sinarian nagi kataira nano sinarian Marurung Roy mandi ngabong ade de Sunday ay nano tadikin de Saturday sinarian montan ni mesu mani ngabong sinarian nanali Nagyamarage, asa na kumain na ben suso. Ibugin noran na soccer, arang ni kakawag. Ni ko tagi me detay. Detay suso itera ni suwa. Aya kain to grup na ni kamper ni kerage. Kain to kuaya kam kerage be musta katano to. Aya na ko na pete team song. Nakabarbar lagi de takain gasini ari. Takain gasini ari. Ngana ko to kayay. Aya ko na ben ni Costa ba may sila diridigi. May sin rawawatam, may sin degrees, may baikara diga kaninon rawatam, ya pun ko na beti missionary. Ang kana ko to ba to wabu tabu ni ngwe. Nang ke ko kasine ko, adi missionary abon nang ko na ba may sinam didik. Kana ka ngai ay tine bui tabun nam didik. Kita ay si bui tabun nam didik nakagin rawatam man. Kanya ko bun na ori na ba na riya dikin kakiri kakay bay. Ya ko ako merungi wayo na may sin na ori dik. Ane ti missionary nakabungan nakin de sande yo. Kambasin na ba sa pusumaya dik kanje. Kain to kuaya waki ako nan roni na tayo kon to grupo na ni ikakakoro na medyo romi dim song ang koran roni na tayo kayo sa usumaya di kain to kuaya tayo tapara ba yawan nanari na ko kanon tayo kayo Nakatano tadi kawan kaya tapi kita ganti de kuaya sa musi kami ganti de kali sa ay mawawa de jalan hari de kesaina tanan do pagi kai sa kasuat takan takan ako ya aray ruwa ke tanong ora ke aro ko nongora dari kayo sa musi kami ganti kali sa Ikantay kina aran Yesu Nakoya amata nikabane Yaitera wike komene yai Tai kina Yesu Ikantay kina aran Yesu Nikaro koru akintero
ako tantero, korapatay. Ikantay kinaharan Yesus, iyon tinekutirawawatan. Nakuyakiruakinanoyan, tayo kina Yesus. Aram di maka, aram di meuri, aram di mer. Gururinono, ako tantero, korapatay. Talkin na yon imelwa, ay syutan ikaway, kakaruay Yesu yoya ayaw ni bane. Yesu inda usu, anda puntay kina, aran Yesu. Talkin na yon imelwa, ay syutan ikaway, kakaruay Yesu yoya ayaw ni bane. Yesu inda usu, anda puntay kina, aran Yesu. Taking the yoni meruna, pursutan igaway, kakaruay Yesu yoya ayaw ni bane. Yesu inda usu, anda puntay kina, aran Yesu. Aram kemaka, aram timaka, aram timeuri, aram timem. Gururinono, ako tantero, korapatay. Aram timaka, aram timeuri, aram timem. Gururinono, ako tantero, korapatay. Ikantay kinaharan Yesus, nakuyamenta ikabenet. Bayay tirawike kumeniyay, tayo kina Yesus. Tayo kina Yesu. Kambesin na ba kanje kuhaya? Nami timsong nga kam kanakon tayo. Kwa wane. Sinaki mamaningan tayo na kon tete kina Yesu. May sila de ari ako nang dekirom rongo ni Yesu. Nako takarway. Nako takarway. Tayo me yay. Nako takarway. Pe emaka aran Yesu. Kambesin na ba kanje kuhaya de timsong nga kamasa ni kanakon tayo ko itan tayo kayo. Sinang tawuray kanin nakon ongoraya kinan de kanuan de ari pun te tairiki raya yo. Ari pun noin doi te takongaran tairiki yo. Sina kata po cha wari rike. Te tabare ko mena yai. Te tabare ko meta ko meyai. Te tabare ko ongora meyai. Sina kata po cha wari rike. Asina puperaki andatar. Tamera kumaka sero kon chawa kakawaki. Ari sinang din na ko ayam te kan porawakin nan tayo. Sibun na makinira si kagwaway na tamer. Panasim ngaira ay kay idu ko merara asa kitawin metam. Stimetu anu buren tayo na kon narayang naramakuri aratete ni kawai arataratara aranamekin pegarari kita suwa ke sikoroy inanon ni meura stimetu ni buren metam yai. Sabu busi juga tameran jawa yo. Pa ako nananawa ngaira ako nakaparay bure. Ano busi mayra panasim may kaspo ngaira metam titayay. Ronir ang tami meroy
Pa na kaidira o nanganira to kuan nota o ni metahta nam teka sinaporo wakin tayo. Kakapaya to wari na teki nam teka. Ang na temerung na pa to kora o tinini ko dia. Pa na takaruay ko na ko ilan tayo kayo. O na pes kamamuam temer. Sita taro pa ko nakararwa to wari buha ka rin ako na nakakiribe aron ng oraya kinan nam teka. Ronira jaso may mon na yun ni karukwa to kina. Pa kay taro ni kaniko. Saking kesukororoy. Mani kororoy na si may Yesu Kristo adi po ni ngay araw ya waras na kamayo. Akawera ni kaniko. Amen. Tabanan ka Mauri na ko'y mi, inanon tayo kayo, kung nabanan ni Mauri kain tampo. Panahon ka Mauri na ko'y mi, kami yan nakamungura na ba yun, diririyo yun, FM 89, inanon tayo kayo. Ako, saro ko narakawan tayo. Ay, kami mi ba, idinanon kanuan darawa, kikiswag, ay mantimuan tayo. Ay, ako na ba, mata ko yun, Facebook, at Facebook Live, mara YouTube. Enakon, yakan, tinimuat, tinibuita nga, may siya matay kasan, nora kanuan, timuan tayo ka swake. Ay po kanuwaga kisinuri, yay na ba? Ay karin, tanin maruro. Hasta po mato, yay yaki kukurin na nuya. Tawaki ako rawaki. Sakit ay patira po kina. Isway kando ko doon, inuka na dire-dire. Sisway ka na tayo ba, yay tayo, yay, buwa ka kito, tabugi-bugi na nun dire-dire, asway no. Ay spam mo na, sir kong kain. Sa sparo kong kain, inanon, arakawan tayo di, inanon tayo di kaya. O, takanta nga, pa, inanon takawa iyo, o, narisin ako sa pangarag, isasan nung rayakin na manggi, emon waki, tamuan tayo di, takawuan tayo di, takatinua, o, takawa, ito ako tamuan tayo di, mentokora, nakon tetano. Takawuan tayo di, tibuwa kaya kung takanganga, sa noria, pantay yan, bugin na kiroin, tayo yan kanganga, sky taray, ngay tataboton naman, ang tabong kayo. Takatinua, sinura na ba takanta nga ng kakawak, yon, tapayari, yakun tiruan naman. Tirahin ka na naman at siyamat. Mga yaran na tayo kayo kan, no, arang kakawaki na battery yasin na rin ano na. Papunday ta na na. Ya kakawaki te marurung.
Yari paresan na ko timaten kebong mangkay sa mga kauring ba yakakawag na marurung kay sipon meo na pangaira inanon te pong ngayon. No. Yayorakim. Toko san tatay pa ikang ano mo hindi kyorakim man. Oto una sila kina bering ay pa bugin tira kay irang ni kora-kora tyorak. Ay kay dinanin sisirak. Sinakonan kaya kay inanon tiri hindi tayo kay. Konoria, tiaswa siya kinarora pa, itara-taray na magita, o ka ngayon na ba, tentarata kaya buhamtay. Dakawa ba, iya buhamtay. Kitawan tayo di kaya, ano manawiyan tayo di kayo. Ako aki ko naan kakambag rin na ba, kwari na ba ni Meraki, ako ngayon na ba, sige na, ako naman karakuha, kumat. Siya kitiaswan. Siya sa nuraron na natangin na tiaswan mo ang tatangin na. Mayaki na yat, koto-koto na ba magita? No, ya buom tayo. Sak. Sakin ano ba nang iyayin ka na babae, baka ano ba? Ayo to ba yari kinakoy na? No, ya pundi kiman kanuan na babae, ibukin marulungiran. Tiyo na ba, ayo man. Ayo to ba ana pun na ko, man naramusin na no. Ikawa, marulungim ka, punta pa ya, manin nansi ka, punta pa ya, kung na po ni bae ya. Ay kay, kanta na nga ikaw, kung na bae ya, ke emanenans. Raw. Ya ke emanenans marurung. Babon marurung minano ni baim. Matiaswa karawan kateri mantepo ke atap. Pa tangiri ya bakona marurung. Ata ngoya ko tangirak. Itangiri ko bakona kapaya ni bae ni kabane. Oy na taw-taw ke Maurim. Aram te Mauri. Yesu te Maurian. Nayaron ta mem kaya kabayan. Tiaswa etangiri ya bana taw-taw ke Maurim. Kona marurung. Ko ya kung orang tayo kaya. Anro ya nakanta nga tiaswa. Ibo kita. Tapay para ay ni ra patarayo pantapay apanin roy. O tiaswa tangiriya benaka meuran kapanin roy sa kinano benasika mewa wera enasika mewa beira nako karawa no. Etangiriya pas na pun panin roy ni meu. Ibo kita. Dapat arayang aranamakin. Awaro ni mek. Akan niya baye kakakawak inanon te meway. Dakauring nga rin akong takoses na makuro te bimawa ano way suwa kam na makatiya suwa kam nangan na tinapuak pa ko anawan mo sigitek. Akam na taro Mauri at uwari karawa na pa mamaraw makubra kindan. Inanon tiyawan mo sigitek karaw o inanon ka banen pong intiyon na bayo o iwetay na tiya suwa pasinangan na tinapuak. Sinangan na tinapuak. Tiranan na sinangan na tinapuak. Tiranan na sinangan deso at tinabuak. Nakanga nangan na tinabuak. Kaya kayo, Bauro. Demoni ko rin doon, wawaboy. Pakam ka po, akin tapaya kakawag. Kam na ne po at deso, rapatami. Rapataman, kung na ne po at deso. Rapatawayo, na na po na ba deso. Ane tapaya kakawag kaya suwangi na deso. Sinan na po yan, rapatarayo. Pakunora rapatarayo mo, kakawag. Ay, si kapuwag hindi pa bubak. Si kapuwag hindi pa kakawag. Dakwag yata yan tayo kayo nakauri ko. Kapuwag hindi rarahamon na kakawag. Ano po narahanam sa kamewa, Yesu Kristo. Amen. Amen. Puni Yesu, kapuwag. Hindi kayo bangak. Ngayon, anong kakawag na pataray kayo. Ay, rin siya na ko, tayo parang. Ay, ako, mga yay, ang ka na kamamarake, ang ka na katokamoy, ang ano to akam karawa to bay dawana akam nakaroy bay ni kapane ibugin ni buwagin ti Yesu. Amen. Tira ko karoy raw ni baim. Tira ko karoy nakom. Tira ko karoy marunungin na batambayo. Karoy ibugin ni buwagin ti Yesu. Karoy ibugin ni buwagin ti Yesu. Amay sanwan meuray kauro bigera patarayo raw nanon tatay di kayo. Ikan katiri. Sa kinano na ba to asan ang kororoin marunungay. Mas pananikiya kaya kinaba nakunta ka ni Marurung. Nayaromina ba kam tangina na ba Marurung. Akyat yung amatan yung nabayo nakitang na Marurung. Si panantangin na Marurung. May akowa. Paano nga ni Meuray ka ibon nga iya kang ataw-tawira. Siya po sa ni pare iya ba. Nagi ka na degrees. Iya mga suwaso na pinapani ang kita ikaw. Taray. Para tinanong. O ka ngayon yung mga boto papagiw. Ano mo na mo tapapagiwan ba sinang ka na mo tapapagiw mo. Ano pa ay kapundik. As kataya yan, kaperan taron Meuran, yang uyo pa sina Marurung, o kahit rin na patayan din.
May dari kina. Daw sinanurangan na ron tapay tuwa na tamok. Daw ayo taka nga tuwa na. Pari kinibas. Punagyan. Punagyan wa tamok. Haki at haki. Awo sa imatang. Diba ya wo taki may yabatera. Yura nga na tayo kataman di missionary. At taka unumana ikarang ni may sinanon da maneba ya tayo. Oy tayo na tayo kayo. Konori at ora ka kaya wo tad tamok na wapera. Asan pa ka burayna. Wapera no pera ko unumana pare tayo na kinumok. Gitu ya tayo. Ibunes. Sasa ni pa ka burayaki. Mena nga ari apunde ke bai katira. Sa tatangi di inanon meur. Yera ke ba ayaron meur marausu. Natapaya kakawag sinatay, mantapaya diskares, kito ato mo, sakati diskares ba nga ng common di ko nga, kang atapaya nga ng buyeraro ng datang inak. Arang inumay stay yan poison, inanon mo, at diskares. Tawo ka na tayo, batara, amay sakakin, tanaan pa, ikarwag at diskares. Tapayin kayo sa gimimiyang, tapayin siriman, tapoisin, tapaya rin nga nagyay to kuro ta, ayay nanon na ba diskares. Awarang inumay sirik. Wah ka nga, saka nga, ngayon, ano pa yun, ayay po na pa yun kamamatay kami na nun diskares. Ito ko na tayo ka doktor, at the bakok, Dr. Linus Pauling, moko naging diskares, CTA na, iyan na, tipuyin mewa, titira na timinis man meom, warangan, tiyay na diskares, tipuyin mewa, timinis sana ko man meom, na, bun na bagin di meom, ako na mewa, at tipuyin mewa, rin tapon timinis, iyan ako nga, tiyay na diskares, C2 na diskares. On peri yang anda bayar awat sekarang saya sinamukon dan tuan atau bang, kuna ni penit tuan atau pakai tuan atau bang, ikan anak bayar, wow, wapun ikut ikutan apa kan, tibu imau, wapu imau anu, ya deket dia wa, akhirnya piamuan dan koko nak mana meom, ane tu bayar kat dia ke meri dokter, eka tu kora kayak ata, anam bagus itu mok, oi kai pun pain, sesuatu pain tangiran aku ina, asinaria ina tay. Ngayari ya gimana kung tayo na ako yung may tangi kami bakam nongorana bakam nanuri yan. Papunta kira kami ito pa yung meron tiyaso. Tangi kami bakam nanuri bakam nanurang ako ng mga karawan niyang oy. Kuno ratamo ko. Mante cancer research mante UK. Yasan karawa kita kakae. Yon tamo ko. O tamo ko yang apo ni ngaya taka karagya te cancer diyon na ba tinambawan. Naro ngaya tinambawan. Ni ko na karagya te cancer diyon na. Ibo ko no pa ay kasi sinin nga darapatan diyon na ba. Tamo ko. Number one. Naroon na yakakay, tani kakay. Ano po naman yung takamata pa yakarok? Yung kora-korari, wapo yung manamawa, takatabubuwa, kaya na kyan tatogin puro, yun yung yatakorak ay kamumo ko. Nako yatakorak, ay kakimumo ko. Naroon ka na ano, bako mumo ko. Inanang kaya na kirikidom, tatogin puro. Ina kaya na kirikidom. Punta po isin natin ni Kotin, nari man ay nanon tamok, ngaya, ikakumakiya tiya. Are na pun dia ni magurirara pena busiroy ya nga ya ka kumak ya kiti ya ayaki ko na busiroy terara nga ya yaki bus ya panin naman teta badon ya pero ko na beto kinuburogin teni ko tinan no ayo to bayar ko kanaro kayo saki ko na ni mga taw-taw kanaro bayar ko tiya kayo ba ko na makina tabayan yara ko angina yarang noimi kakawakin kay kasyong ututan o sa montahin katayan hindi nga ututan ikarawan ano na. Tawan na tamo na mo. Yaya na kinabad ta kawawa na mo. Dapat ay na kinabay yung talk about the passive smoking. Ara ko agi mo ko. May ako mo ko, may raw na mo ko. Para ka nakabubuhat yung madamo ko. Anggi, iya may sinabari na mantabubuhat yung sinakuhari. Pwede yari kita na tayo ikawari. Idin na pwede yung mo ko. Sa tarataray naman mo yung ara. Pasimo ko iya. O manayara ate ay ikawari. Payapan na mo ko na bangis mo. Ayo te kan tangin on kauring amon ta kakawagin ako ilang ay katano mo. Sa kikiyak norayo. Sa katayin katamaruan na raus pati. Tiras ko nan karoy. Yon to kuan ta kanda ngayo. Sinakipaki ba doon? To ta kawuwa. Sinura na ba ta kangatuwa nang kaya karakit. Ta kangantion na bayo. Timanging. Timanging. Timanging po nga yati sa karakit ta kangangan tapo ni kapan. Matapay para. Ya kamantayakin na naman, manging, papunta pa Atua. Ito ko na tayo, katala bakaw, tumakaroon, wabuyin tayo, katala bakaw, tiki po na tuwan, tiwain, punta sa kanan, o taka manging, tisa mere, o anirang-arangayay, o yaki, wana. Ano tayo katapay paraan, sa kautak. Sesa, norayo, kisasway. Sesa, ngay, timan na tisarang-arangan, timanging.
Yasan ni men taboy ka may inanon to baka bukan tinay. Dapat nakakaro yamakaw tagno yang ay na. Yasan din nanon de mewa yo yataya ebwak. Yakatay mo may sirari yasan kan naman dapat yakatay. Mane kanu anda ba yasan. Menoro yasan na wana. Panaw tayo naman manging imemere karungwa tatakarwa taratagya yo. Kentay pare ko ako ro yagi bas karano ba nanging osta po marang kan tatakarwa. Anda yare makakirwa na pare. Imemere tiyo mata manging. Yaki wana naron na tayo kinata pa para. Tamakoro ano wabi matenu ataki wabi marwaiwa. Ayantay ayay kaina. Ayantay ayay rawawatana. Ayantay ayay nang urang-ure. Ayantay ayay kuwagina. Ayantay ayay matana ikaw raura. Punna ka nakakambani ay darikin tuwain. Akanaw ko na tuwain na rang anak. Ayaw sag tuwain na karibi. Ayaw pun tuwain na rang anak. Amatwa. Imana tiara ko rin naman. Kung natay tara-tara tuwain ka na uraura. Ari nang kanikan taraki na kanamin ng tigraso. Tuwain. Tay tara-tara ya ka na uraura. Nga na ako tamata na inanon tamang ko. Nga na rin inanon ni marandan. Eko marandan nga rin ako mo. Ay. Tabi man nakayagi marandan na pakanubuhi. Mary me. Etina na yaron tinata. What? Itina wala na tinay ko na yaron tinata. O saksingay. Ananori matampay. Pay ni kami matam. O na ato atong pay ka akiri ay nanom. Eko awa. Ngay yesan dik pati sagi karaw yan pati boton namat. Ngay hindi tabor na mangingiyo nariyan ka tiya tukwaya. O ngay di sa kariraki. O kanay kariraki. Yapon ko naman ano yatan tani piyesi matante na matanda aki. Parang kakawang ka na. Man. Diba yari? Hindi manging. Ariyan na nori bayan kami matam. Kuturawan ta ka ako manging. Ako mimi ako so ako tuon man ka ngayon. O magina mata mo kami na ba kami na barom? Ako nang impa mga pop. Wala pa tawag eh. Wala pa matabas. Wala ki. Ano watan tamang. Itaw to ba para kunari kinayon tiyo mata win na ano ni maro. Kwasa ni man. Ngayasan ni man. Iman ano stop mo mati perang ako bibis ki kuya. Kana ya pundo ko ang hindi ba yaro ko nang imeya wes mati perang ako tabi bibis ki kuya. Esa na tayo ba para kunari ki ba yon tiyo mata kung man na ano ni maro. Na yon teman na win na yon tapon tani ang are mayita. Kuya hindi ka indang ni meya ki. Ana ko nakangay ori ay. Oy aki ko aki. Daw. Ayo, punta pa yari kirain, demang. Eko wate tagare, yan ni biro man. Kain begini bo. Tirawari buaka tembanging. Yes, tay mama na ye. Eko wa ko tangida na sinaki mama na ye. Dati yuro nga kay magulo na kanako mana. Timan na producer duwa ataneman. Tamor. Aman ta bakwa kun produce wa kana produce ta tanong ta ilang kanika nawayo to na karoya. Dey at the bush yaw. E karoya ta naman no sinang hay eksikiro ira nap. Maya dey ta ka na ba dey. Oya yena ba ni ko tini nanon dey. Sita po mayroon na ba to kopi. To kopi yasan katagi timan na den takaryaw. E sinaki den takaryaw man ay man na nora ki mo ang on den takaryaw mo terang sikiro ay kaya karoy. O siya ay sinaginapan de caffeine. O siya ay makakaroon ay mina tentakari. Huwag yan ura ngon ay mina. Impawan nagyakak. Ikiripakikin nagyakak. Ayar utak na ba tentakari. Yay de caffeine na yun ng kopi. Sakit yakin na kayo ba sinang uroy. Ay kay bay ibugin Marurung ira. Sinapon nori ba wala ay kana siyang hoy ba Marurung ira. Sinanori ay kain konan katuki mo atutan. Agya ba yes konan buka kay boy sita bay para. Ita ko na tayo so ang anak ko besin kan no banan yo tuam man karaw area imatana man katana maya taningam nakon na taga man kawagin na usuan ka bani on naki kaki yom tiora ki duwana may bukon noraki ay kaya sen kaki yo yay gubita paponi yo angay ay kameo anya na panan ti aswan tangina kana sikan no banana on tawana suan ka bani manira na no na o sinararo man noraki ay kaskay taray hindi po ngayon. Kunora,
Temuan ba yarang kakawaki? Punti amarak. Meteraro ni karara. Kung ayuan naman na marak Yeshua kiyang antiyamatan. Tuwan daro kariyetin. Kari-kari bahay temakoro na tawana. Tiki pa na wapuin meruwaiwa. Takut Yeshua noria. Yesan na nga kami yaro ka ikawa ni kapane. Ay kami na yon na bani-bani. Makain ka ban, ikakarikiwa, ikame na koraya inanoia. Poni kanami te ban. Raw, ayuan naman na marak Yeshua yang. Tiwani kay. Yarang dawat ay para na batito, timay, te banana, te papaya. Ari kina bay. Ay abon na naman na marak Yeshua. Doon na ro kariyetin. Giyasan din te puri at Yeshua yung mga raw na rin kanan tiyamat. O ayo kanan na rin mina. Tumakaro na tenu ati kibana te bimo anu. Ako na mamarak ndaro kay kakain te tawana. Araw ko tayo yan bugini kaingan. Aki yung antano. Kain te tawana. Yaro na kikanan tiyamat. Ay kaya marak kay karang sikiroy. Ponori ang sinakati at ba ako na mimiyain te tayo kayo. Payo tiniriki ni Mew. Mayroon atam, tabuin na teroro ni kakanakin tuwani kayo, matubugin kayo. Waram, atam, may sinanarinig, dua bubuat ni bui. Tieta, dua bubuat ni mauwa. Enos, dua bubuat ni mauwa. Kenan, dua bubuat ni bui. Mararera, wani bubuat dua bui ni mauwa narinig. Yarata, dua bubuat ni bui mauwa. Enoka, teni bubuat ni bui ni mauwa. Mesutera, Rua bubua ono bui meruai wa dedirik. Rameka isua. Iwara. Ay kami ako na peka kin tanan dedik ay. Sila po mayroon to arawaran tayo di nilin ay kana abuhi kay ke. Anabuhi tendawa. Rua bubua ay singaun ke ay punta ka na. Mayo yari dik to ora ka kenta bay para imain ay yakan na yang maragi dari kintuan kay. Yan ano na pinang kamarurung na mo na maragit yeso. Tuwan kay matubugin kay. Tapos na sila bayara ano ka. Kasi nga yang nga pa ka narinig ibo ko yato kan pa tinibubuo ano buhi man mau. Sinorya basta sa norya ang gebong ari ewuta kira ano ka. Giya ko ro tinibubuo ano buhi man mau narinig ya usa na bateso nako karaw. Ara no bayagi sigun ka ba na narinig ano ka yon tiya bangkero no pasu. Ni ka ba na narinig to na ro ko na bayet. Pakunora na sineno ka, ari mesutara, ngayon jawa mata kapan na baba kaya narinig ni meron jawa na ruwaiwa, onowa, ruwaiwa. Awan na pong eno kan bere, teni bubuwa o nang marinig ko, ano ko eno ka matiaso, awa kaya ngayon pa yan ay atiaso. Yes. Raw, itere-tere ikay. Payara kaya nang nimay sa yarinig kain tayo para akin ko. Ere kimanan. Tekang muane kayo, tekang bugin kayo. Ay po, sipay mo hintay ya kaya tiyaso, ayang at kariya pinangkanak, hindi ko teman. May mainan, kaya nga ito kakiman, tiyake, o tiyaso, takamimi ba, ito pa yatakin na nakon no. O tako iyo, nakon no, may irinin ko, mamusun ka pa na yan, ako na nun tiyake, painoro ko pa, kuroy na imataw, ibo kong tururuay. Kung nakairiya man, ay kakakaisiman, nakayan ako, ay kaman, main, may buko yaman, ay kaisak, ni kapanaya. Raw, yapon mo na ba ikay yatakin, ay sak, o ayak isak. Pati aso, ano no, yayakaman katiri anak ko no, o no, ayatay man, ay kaisak, o yan ay yan, ikakaisiman. Kanano ba mo, kakanag ba isak, isiman, taman, isiman, diyain. Ato kandi, tiyak. Ay yaro na ako yaman, ni kapanaya, ay kaisak. Ay mo yun ay mga tako. O kakawuman tamanan na kaya na kumayain na may buko yung manay ka akisak. Ano na no, sa nori na papayay, manay ka isak, o yay ka akisak, kinakonda ka na. Ay kaman katukay tiyaswa, nanganua pa na to kan tiyak. Ano yung mind iyak? Katukagin tiyak, manay ka isak, na kaya na kumanin o tiyain. Ay yaro yan na ba man, nagyagisak, kakawuman, manusyo yan ako. Yan ako na tiyak at tiyaswang kan. Paya na ka nga, awari mo yung tiyak ka, apa na ni matiyaro ka ni kapan. Aki at awani kay, aki at bugin kay, enang kunandi ka baka ng tiyamat. Ayan at tiyaswa, yakaman katoroan, merawa ka, karakari ki may sinaraysak. Paya kunani ka naki, hindi tayo. Ayan at tiyaswa, takariya, poni ka nami man, ay ka mamay, ay ka meon ka ba ay kaya sa tatayon na kiyasak.
Yang aning kami ay kain kapana yan na yaron naro ka ikamawa kay yang aning kami mo. Ayo tukwa wa yon te kayo. Panono teswa. Yang aman na ikay na yaron nari yang angko. Dayan na mara kay kamanta kay. Ari aki kana kain kapana panono yay na ba akay ay kaboisin. Aki kan na matan kapana. Ayaro yan na ba man punsi man ay kaisak ay kanang kanagi. Hindi tayo. Awak ya pa yan ako kanagin teman. Kanuan no ari kak. Yan ako takangiman. Awayo na anataya kataya suwangan yan mga bunkataya. Nanaswa ba ay kay man ay kaisak. Teman na mga ukin ay mga raw-raw nuwan ay nakanan makan sa ibo ko yaman o kamnakan na. Yan mga bunkaraw ni parang ay roy teswa ni ko sa roy ba anga man ay kanariyan kanak. Dadaya. Tira nanon ay nakanan. Kanano ba kuno ri man yon kidi ba siya igasan sa sila banarata iban ya ikana kita kami kita katama kuna taray man ayo inna kana na takatama ni mga kansa kaya kanano ba naman yun na gubuna ay mga mon na yo ay mga mon kan nano na ibas ang kanano ba yak nano siya ngay ta kami ang kanano ba karawan man inna kana na mga kansa nano ikana kina may ta ko ba yak pasisuin man nora ta kami ana kunanin na kana na ay mga mon kansa sito ko detib ay kay man ay kaanaka na yung mga kansa. Masano orang kan takangiman niya pun wag takangiman. O sinangin orang kan tiririk. Mayroon ada takaban niya mayroon no rikaki kan sinangin mga no yang kan ilaw aturo rikaki. Wanu aturo sa sana wanu aturo rikaki. Imuin kanakin teman. O sinangin orang. Ano no yang kan? Noa ruwabubuan ni mabui. Tem ni mabubua. Tara yapakan pa na ko nitira naki. Ada pakai seta abu buat tebuina. Siara epera abu buat tenebui. Pera ka wabu buat ruaiwa. Reu wabu buat isua. Teru ka wabu buat. Rau terayarik. Ya paka teriri kini meo. Yarang ini paka inan. Gaya wagi kana kinteman. Iru yana mata tesuan tetaya. Yarang ini kiri kaki. Mga buntete, tawita, negosya, yan ang geri kagirik. Na sinorian, marabo na kibaki para pa iya ito. Yan ang wari gerik, gitayakin na tawita, aradidikin kay, tiyaga kaya sa Pilipin meron ng tayo, sipuin ako nuwan buwi. Kano pa sila ko nuwan buwi? Yan ang sarang tikiraw pa sa kakabay pa ito, ataw-tawa kiri Mauri. Ngayon ang papa, Mauri doon na iniyari. Hiro-kuro na nakaruwa buwi hindi, kitawa na kawan buwi. May yan ang mananans. Ako na nando kon dua bui kita wan bui tabun ke kami ya kamar kon tesi bui tabun kama ka pa yo kam kam bagu na kam ko kali kam mera kam ko nando bro bang ko nando bas kam itima to marurung mi maye ka aki kon nando o nga iya kon nando tayo na panero ko na panira man ta pa yari ina nga ore ay kana ran tayo no timani ge sinaro nga de big baye ka sa sila gina ba yon online. Yara kamaki kaka na tibik. Sagi kaka na tibik. Ibu kina bayabon ka tibe na kuwa kiro ay tiyaka na tabay para. May buko ni man aki saki. O tibik kaya mga uki na mayakin na ka na mga kansa. Inato nga kiro umi baya kamara. Kam na tay kakang iri ko ya. O kam na tay riringi banay. Ane atyakin na tabay para. Ane bukin na sakit tayo patira bukin na ron deso. Tapos na tatakaban ng damaro at deso. O sapon na kiring ana panaronan. Ane dora tibik. Nakuwa. Iterandang burisili siya kakintay na makanaya to kayo ang detay bara. O takapanin niniyak. Imon kuriyak mo. Ay, nakuman tibik. Mata kamimi. Payasan karawa kita kamatabay naman tibik. Ayat tibik. Takapanin bubura may sintigirisi na no. At korestro. Tigirisi apuaka ka na kung dirapat. O takapanin bubura may sina. Deman. At tibik. Ito ko na tayak dog magnot at isara ba ka uyon to kuwa. Ito ko na tayak ba may bokon awa. Ito ko ni pigay ka anak. Ano mga anak pigay ka aman. O tuwa na may bokon. Enapian iyay. Timata at the Turkina lavay. Yaki ko na animate timatayo. Yaki ko na animate. Kung yan kaburua, kung yan umon na. Yaki ko na animate pa yan mew. Inano nilo kong tibik yan. Kana ponde kay ibo ko yapik. O yaki ko na animate.
Yay, timan na tiyo mata ti sa manging ibiso. Ato kanano ba yung panahon dito? Yayo ikaparabod kanano ba to? Yamani ba dito yari karakin ako. Paya karakin naman. Akarawat. Takakatay bang wawong kanano ba kuminain kung tibig ito? Ay saan may kaya ko karin na inanon the coke. Ko kabaron ni ma'am the coke. Ako minain ano? Ako na nuriya kanano ba? Yay the trakina lavay ano no? Ay apon no sinap. Apon ka uyaroy, babon nuriya roy dikiras. The coke kabaron no dikiras. O aka baka na pati ko ni big yari imayarin tayo por hari anay. O mimi banggi ka baka o apon nura na bayi ka burere. Ay akaw ni meu ibo ko ni ko ni big. No. Siya kita abugin na rin desyo. Bayara kay itabuya sinagi ka na tibik. At desyo ay punura at kapanan tamaro. Gen, tamakoro na tabi matawa na ko ibong at tikipon na ruwayo. Kam nakakangay kay may bukoy ka namin manay na nun nini. Tapos nakangay ka nga kay yaro ka na sosin ako ni kangay na kutari. Sino ko na nun nini. Aka namin manay na nun nini. Aka naki. Aka na yay ingiyatay mabay na nun nini. Mamaraw makaranga kam nakakang. Kana yay ingiyatay yari yari. Ayay paya. Yay inaya. Kan. Siya na takay ni Barry sa siyang anak. Siya kaya tayo babugin dira. Mabunan na Barry. So anya ko na ni kanak. O kanaki ay ingitay. Mabubuya. Mabaya. Mainaya. O kam na tay kakang. Deswa ka wata buima wata buina. Anato nga ginawumi pa kamara. Anda tagin na deswa pa kamara. Pun deswa tagin na round na tayo di kayo. Tira bugin na nang tabi deswa. Mamarungin na batara. Raw. Deswa. Itangin ko ba ko na marurung? Itangin ko ba ko na orak? Itangin ba sinaki orak? Itangin ba sinatang mandano kawak? Itangin ba sinamat? Punsa ka nakantan nga Yesu ay kain nga. Kuno ra Yesu geri kin namata. O irang tabe memew ya de bodan namata. Memarungi. Ikamew ay apuni matenap. Tawa ko na makina ti orak hindi tayo digay. Kuasan pa ina orak imato ya ki maguri. Ayo bukam. Ongon na tayo ka deswa. Karawan ano na. O nura ta ko akoro. Siya kinano na ba sinaki mamaten ti on na pa iyo. Sinapan ni met. Makanano ba skante mandigi ni meu dari na sila masibura. O ayo. Sinatawa marurungin na batara. To sinakangayapin ng matuwa kakanta pa yayo. Raw ko wa matuwa. Kana ko bunin mani na nayo. Tuwa kayo. Tuwa kaya bayay kaki bunga na ika auru ara batara. Auru marurungin na. Ete so ba. Sipen ko na. Ilona. Ibon ko na ibay ni kabanan ni koroy dun tuwari ka korakoray. Ande te Taeka monte nang sigiroy na ko ran te kayo. Eta ko kabanan te an tayo naruro wanu bi mawo to bi matuwan. Ane nagi tawo to bay tuwan arori mayru ya kana na ko na kon tiero ari ay. Yeo ata pota ya kapay at yamata. Ayon makino ko raw. So an makina te so an te kayo. Sa katay ni mga pitamo aron marurungin. Sa sikatay mo. Enay ay desisyon ang on the Sunday ayo anang sigiroy. Sinanoria pa yakakira. Pare, takay ni kasi niya kabunga na kayo, kang aki, akakina yon kiribas. O takay ni kasi niya iyo, yapan na nga nung na ba may sinamuririk. Kanano po to, kuwara kong tiyabu itapon, ako namimi kanano po, yasin ako, umuin kasi niya, madalan, ay kuwara kong taysibuy. Naroon, marunong yung mayangkay. Yan ang kakawak. Sinasway na akong Sunday. Yapo na muna manitira ni Suwan tayo ngabong, karawa. Tawa mo yung tawa na huwag kakakta at bakantay. Yan kakawak, di marunong. Deswa yak unan tawo to bayto wana rori meru yak na ko na kon tiaro ari ay. Yak pa yet yo matay. Yun makin. Daw sinon makin deswa. Sinon bananan na ako. Sinangan na rabataray kay banden na ni mek. Yung anes meru ngirik. Ni ko na ni karo iri maguray ka may si buki ara usu. Buki ara ko ra kinatay. Ana te pa yarang kakawak. Isuan ko Yesu on tatay kayo. Nako may nako. Kasukan mo ko yon te ba ni karya. Kasukan ni ma'am demanging yon te ba ni karya. Kasukarom nag yung yaba yon te ba ni karya. Kasukan meum yon te ba ni karya. Kanaro na ba ibon tao ko na ba takubin matinang ko na matidirag matamanging matamako. Nako may kasuku yon te ba ni karya. Anya na tayo kay Yesu. Intangira na ko yung tatay kayo. Punti sa karigi pa ya taro ito pa ya takapan ng tamaro na ko ira. Marapataray kayo. Ibus teman na diwa mata. O diwa mata ayo. Yan natin na ba na ka? O na kayo, the food. Kamatad ka, the food. Ka nga yung bubuak. Nga nga nga, yung bubuak. Kapanin matuatuan diwa nap. Nga yung matuwa kakin koropa higay. Tinsin na the food.
O to why game at naka ayati na berin ta ko yo kau ka naka katay ka ay punda ka ni meo. Ya busina ba man na diwa man na naka ngailang liit tata. O ayati na berin na iko na buog ko. Ay esikiro ay. Eng mga nako ro wari ang gina ko. Iban na tata ka nga. Mga mondok iko na buog ko. Are ban sway na ban meo naka. Ay ta. Nga nako ko na buog kayo ay yabusi ko. Ero na ba to wari. Nako kau ka man na ay. Ewan sila ko naman, iminut at abay tuwa na naman. Kamewangan. Ikamewa tuwari, ori apo ni mewa na pa. Ay tuwari, ero ko nabuhi, ari pun tuwari ka raw, tensin at the fort. Punta ba ako? Raw, tiyaswa, punin nga iya ka raw arapatarayo. Ika raw arapata mo, ika raw arapata. Ipun na ta, kanan na, pana, at kapanan tamaro. Awan na yung aniran tayo di kayo, arakanda nga ba? Kam nanora ta kabanan da maruan merung miya sakiyak ni kataya nuria mon kataya ni kata suara inanon diriri yes sangan dai kayo pun panan tiaswan wewete nakoy inanon dai kayo kwasa nura ana urupay pai ka sasan takin nakon meura ana kon dapat arayo na tabi kakawak sinariyay no magin na natek sinangan na dapat arayo kay sinanapuyan dapat arayo kay anda ba na nagkakabayag? Nakon naganda yung abong, sinanurang ang tiyo ni katantan. Ayo tiyo, anak ko na ang katanina, maraw soon ka ba ni? Ara ko rakin na tayo. Sinangurayan, nakon naganda yung abong. Kambasin na ba nung rami yung, anda ba na nagkabaya? Inanon tunong ko tayo di kay. Amen. Rabat taratak yang iroy. Takong oray kanuan tayo kayo. Kasi na ba ay napag ito we. Wala de dalawa manu de tayo kayo. Kuya kung oran tayo itaw ba. Ire kiroy kasi yan ari asan de kayo. Ari ko asan na tayo. Ito wala sa makin na kayo sa tayo bangaya. Era ni kakawaki Marurung ira. Etang irira ita soba sinabun dia ni Marurung. Kasi na ba sinabu sumaya kain to grupo na rin kain to grupo na rin may pondigi. Kain to grupo na rin may pondigi. Baka nakanakuha ko na mito ko na. Nakuha lang tayo kayo. Debe ba ni nabus? Debe ba ni nabus? Kukuri ang feedback. Tirang feedback bugin di. Takong oray bugin tayo kayo. Nakabutag debe ba? Takang kurbog. Kasi ko na ba ang feedback. Bugin di. Takong oray tayo kayo. Kuya di kumeta ko di live. The YouTube at the Facebook. Naroon na rin isang diagin na may may na. Kasi leave na ba ang comment. Ay bugin di. Takong oray tayo kayo. Beres na ba? Sinabu sumaya rin kain pundigi. Anak-anak ko na iya. Tukuran na nakuran tayo. Kami sinaba kain pundig. Sabu sumaya kami nakumuhay kay. Kaya punta binigigera kay kanin kauling di susuan de sandaya may tayo. Naroon na isang diagin na yay takay ni kasi niya kung na to kayo na. Takay ni kasi niya. Puni ko kasi niya pa ni kapan Nakoy. Yaki ko na uwi makiki. Ana ka nga ya ko ron may sindiri gari. Ko na na buburan didi ang ko sino ko nga ang wali digi. Am didi. Adi ko na ngari. Ay sabi na ko Sunday na ba. Itira ni suwan man ng abong pasin na ora na meron gira basta pa kaya. Aban sina ba asam sumaya di kan mo digi na kumuhay kay. Hey, you want?
erapa hawa sa pun kakauling lagi nonde manito kuna yuan ang temero sinakaroiro Yehowa ibugin na natangira. Etangiri ko Yehowa tangiri ko na pa ko na Marurung. Kampe sila ba kain de grupo na nila may ibondigi ke arana tawa na arang ginagyay de bonais. Kampe sila kan sila mga busumaya kan pwede ka ibugin na mi ko tanora. Tenungwa tu grupo na nila kaya rani tayo. Sinapos siya kan beso ba katawroya miya kan pwede panakana ko na ba kunay na ko de to na tayo kayo. Ay sa busumaya kan pwede panangan nila kunay na ba to na tayo. Kan pwede ginabi ginakin naraya at chaikas. Sa busumaya na ba na kun tayo kayo panangan nila na ba kunay to na lagi na ko ila. Tayo kayo. Kambe sila ba? Hey, 1, 2. Hey. Hey. Hakya bunganam dim desi kana ko karawa tikai rua suangai pagkato kiningai gaitara kim singkana ko pontiroi yang tikuawa ko tatikuawa Hoy nakimen. hoy nakimen Menasuang ko pa'y kayosi. ang dinibay ka na to kaya tangira rong suangay bako na tangira tibay para perkarina te tangira iro Men ako tatikuawa. wawa Hoy nakimen. hoy nakimen go aki kantang iri ariki kay go aki kantang iri ariki ariki ako aki ataya baltiroy menikare pwe Agi kandora de sakariki ko may na enaroko de sari ko ena kairi kongkai ang kanta ni nga e ako rubukin tibay para Ko tatikuawa. wawa Hoy nakimen. hoy nakimen Kau tateko awa busingaya Kau tateko awa busingaya Kau tateko awa busingaya Kau tateko awa busingaya go tatikuawa pasingaya go tatikuawa pasingaya go tatikuawa pasingaya go tatikuawa pasingaya go tatikuawa Babaw baw baw Babaw baw baw Babaw baw baw Menasuang ko ay kayosi. ang dinibay ka na to kaya tangira rong suangay bako na tangira tibay para perkarina te tangira iro Men ako tatikuawa. wawa Hoy nakimen.
Hoi naki men. Go aki kantangiri ariki kai. Go aki kantangiri ariki ariki ako aki ataya baltiroi. Meni kare puere pue. O agi gamdora. This a kariki koi maina e na roko. Tisari bei ko e na kairi kongai. Am kantaninga e a koro pukin. Te bai para. Ko te tiku Wawa. hoi naki men. Hoi naki men. Kau te te goa basingaya. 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 Kau te te goa Ay, sekarang pa ya, kain pa lagi. Nikolai tangi Roy, je kapela, kapel sina pa kain pa lagi. Ay, kawan, sina kau tak jago apa singai. Sina busumai yang kain besok, kain besok, kama tayo kama kira aku mau kai. Kam na pau na ba? Kabe ke? Ay. Ay sa busumai yang kain besok na aku mau kai. Ay, punti meto na busti beba. Takan ko robot, teram feedback ibugin tayo kayo. Ko ako rin na ba. Yon de beba, tumo si beba. Angke ko kimaningan, na live ang comment, ko ko meta punti the live, Facebook at the YouTube. Ko ko na live ang comment. Test. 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 Oh, please. Justin, yaki meow. Justin. Oh, please,
Let me walk with you, Jesus. Don't you never leave me alone. So without you, I will never make heaven my home. So please, let me walk with you, Jesus. Don't you never leave me alone. So without you, I will never make heaven my home. Yabusiko, ikaniriko Yesu, taiki tanai singai, kana kiangkoi, ya kiataya, ya kiatai karawa mengau. Yabusiko, ikaniriko Yesu, taiki tanai singai, kana kiangkoi, ya kiataya, ya kiatai karawa mengau, ya kiatai karawa mengau. Ay, kanda ba kain beso? Ang kanda yay de bepa, yay beba ya alo ko imetaw tayo. Pun kakawag panerari, nawar kia tairiki ay nep. Ay tago di tumon beba yo. Enang temero at para men isaki. Enang turupe tinano. Nikakan ora. Era pa dawe ni buak the feedback ade sawarikan di tayo ngorakin. Ito ko mina yo era pa para. Irang ini kakowa ere ke de roiroi yai. Teke roi te roi taina ko te kongora era pa ene buak te asua. Ko pasin dawan ng feedback ene buak te wea. Ika kowa te para ai kan data anako jongora korapa. Era pa na ba de feedback ayo ene buak na ba te wea. Ato ko mina yo sinang kakaitaw ni karaparapa. Ndiri menana te ka tesua. Are ke pa kauringa akira inanon ni miaura. Ayo inaka inanon ni miaura ayo inaka kapayaki desa teagina ana te ka tesua. Singa ya ani kamdapa. Korapa kwaitaw na ben nam tega an ikakapaya na konti desa teagina ana te ka tesua. Ay na bok tawe. Era pa te takapara si kakwawa ene buak Joshua. Amen. Amen. Kampas sinapan na may feedback ay kamasan ni kosan no ko ilan tayo kayo. Ang kuya di kumita ko di live tayo maningan di bang comment di taba de kumita ko may. Ang kuya di kung ora di radio tayo maningan na ba tinambare isu atinua kia ni mewanua te wana ruaiwa akia. Isu atinua akia ni mewanua te wana ruaiwa akia.
Ambil sini apa? Ibu titi akan ikakai tahu. Naku ini kapan ibu kinti tayo di kayo. Amita ya di kamati me tua. Nanganira pasinakai ni Borau yai yang kami. May mo na tayo di kini karukuha sa rukuha na nakatinuan tayo di kayo. Ay mga arakawan tayo di kayo. Ay mga pera na pen. Tayo. Ikakai tahu kami kanji jauh ayo. Kanji ambu apanin. Ay bugin noran cerau. Cerita kaya temeru. Yang kami ni Borau kinan Taeka. Ay tapun tayo. Kampai sini apa? Sina kani kinaya tukin na yun naratar. Tetapi si songora mayay. Tawal si memeta ko mayay. Sina katabuat jawa wali lagi. Sina taron kay nira. Sinupoy ko si kahit ako tamera jaswa ibukin tayo di kayo. Dirong-orong ko sa san nungorayakin na ibukin merurung ira jaswa rin kakawaki. Apun na nam jaswa ba kupuntang ira pa sina merurung roy. Sa abusi ko tamera ko na buokira. Kung nakakura-kura ira pa sina timeto ang tangiri pa ay ka kutang ira ibukin na jaswa. Hindi ba ipay aki atang ira rapatara de sinaki ko na ni merurung yay tamer. Sa abusi ko jaswa ko na buokira na ikay ispun na kikonay. Apio karog pa ni kapan inon meaura me apora meron. Kawak ni ron tayo di kayo kapayere sa busi ko. Nanora papag basikan no tanda ngay na. Ang mga kauyana bet jaswa tiro agiti tayo di guys ni mga aritana ko niya bayay. Tepora inon namtek. Sa busi ko ko biya karog niya nga apora meron tamela sa busi ko. Ronira kapayera pasan ako yon Kristo Yesu ay buning ay arawi or sa kameu. Amen. Sampai sini pa kan jaga bayu, gue na komentar di Facebook, di YouTube, kaya kung orang di radio, ya pun na nga panahon kakay taon na ko ini kapan eh. Sampai sini pa kan tikiraw ng tayo kayo, sa mga po naging ngapong, tayo di ngapong, nakakintay na tayo. Kung na di kapan eh, kam na tikiraw. Ay, araw-araw sa nakakun di kitchen may kay, sa kainira na ba dito taro, may akun di kitchen kay. Sampai sini pa sa kaspo. May bugmegay.